Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Yan guys, kumakain ako ng biko at saka nagkape at nanonood kay Sis Alma. Ayan, ang daming biko. Kagabi pa to eh. Galing pa ako nagkuha ng saging. Ito kape guys. Hindi ako nanalo. Daga pala ang answer. Daga. Start na po. Please. Napli ko si Sis Mabe kagabi, Sis Wilma, napli ko si Tata Yormi. Tagalog. Mga ninja, tinikitan niyo po ako. Nandun si Baby Kurt eh. Pinantayan niya. Tawagin mo si Baby Kurt. Wala na kami niyan. Hello. Putoy. Putoy. Mahal guys, half this man on. Half that. Karate tayo. Mukha. Mukha. Trabaho ko kanina. Sakit ang ano ko, balakang. Leeg. Batok. Tungkol kaya? Pag ano daw ng aking mga halaman, pag gas cutter, Batok. moto, Gilagid. gusto ka pa lang eh, ano? Gilagid. Pati balakang. Sinira nila, sinabi ko kasi ito balakang ko. Talaga naman po ating pagkain kayo masama. Yes, tuwad kayo tatay, may nagtanim ako ng bulaklak ko. Ay, kaya pala po sa akin. Tapos naghakot ako ng mga small. Batok, balakang, hawak, ilagit, lubot, lubot. Lubot? Nakakatawa si Tata Yormi. Ito po ay po, sa akin po 9 pesos na lang ito. 40 pesos. At hindi ko mababulong bahay, katawan, tungkol. Maraming salamat po sa nagpakulay po dyan. Goodbye. Hapdas. Gikabuhi ko. Sis, napli ko si Mabi kagabi. Tsaka sa ano. Si Tamay. Tata Yormi, tsaka si Wilma. Pinapakinggan ko yung bunganga ni Tata Boryong. Ano nga bang answer? Hindi ko marinig.
Ha? Tayo, nangangarap. Puso. Puso ko'y Di maklaro. Puso? Ay, puso. Tita Men's Channel, sumama po ako sa'yo. Mag-shopping doon sa bahay mo. Naku! Shopping di ano. Yan, Puso ba? English? kita sa tuwina. Lalala. Malabang puso. Sa iyong kagandahan, puso ko'y na. Kasi Tagalog tayo guys, Tagalog. Ewag English guys, ha? Mabigan ang puso. English na kayo dyan, Tagalog tayo. Tagalog po, Yuri. Tagalog po. Kumakanta si Tata Boryong. Ano bang answer? Buhok. Meron na, ano kayo, Pe? Meron na ho. Hindi ako nanalo. Utak guys, utak. Ay, utak. Malapit na yung buhok. Sayang. Malapit na ako. Buhok ang akin. Mamuni ka, ipiplika namin. Kinabunan sa buhok ang utak. Yung ano mo, oras mo, nasa Yan. Oy. auto yata ka na dito sa akin. Nagpadamulit mo ako ka kamabe. Aw, salamat sa Antipen, salamat. Ayan. Wala pa guys, pwede pa. Batayan niyo si Tatay may pagkumanta guys. Hindi ko narinig yung kanta niya. Puso sabi niya eh. Hello. Ayan, Tagalog tayo, parte ng katawan ng tao guys. Masalaw pag nakakagot ako. Ayan. Stress reliever. True Ganun talaga guys. Dito sa White, dito natin maano minsan yung ating mga minsan Hello sis Wilma. Hello sis Almasting. Mega love shout out sa inyo, Tata Yormi. lalo na ito. Ayan, nanonood ako kay Almasting. Tapos kumakain ng biko. Nakakatalino to. Hapdi. Yan, makakalimutan din natin yung mga ano. Nang dahil sa YT guys, yung mga trabaho natin, nagkadabitin-bitin din. Ano, nagkabitin-bitin? Ayan tayo. Parte ng katawan ng tao, Tagalog po. Utak pala eh, malapit na ako eh. Buhok ang aking answer eh. Sa may question. Katawan ng tao. Yan, nakalive ako. Ay, nakalive. Nakabidyo pala. Ulo, Tagalog, tuhod, noo, buhok, kanta, tutusay. Kanta na lang kanta yun eh. Ha? Isa ka ka. Kanta na daw. Isa ka baka. Wa. Wa. Leeg, balakang, sa labas po. O, sa labas to. Sa labas ng katawan. Balat. Puso, bungo, ilo, mami. Leeg. Kawan, kawan. Batok. Sis Almasting. Ano yan? Umiyak ako kagabi, sabi niya kasi padalhan ako ng pang birthday. Day. May pang birthday daw ako kay Almasting. Bukas yata or Sabado. Lagi. Thank you Almasting sa pa-birthday mo. Sana marami pang blessings na darating sa iyo. Okay naman din sila ng pakit. Ay, kita. Sila pa. Why? Imagine that. Grabe, Biko. Daghan kayo. Oh. Yan.
Half this food, oy, di. Balahibo. Balat nga sa akin. Balahibo pala. Malapit na rin ako. Ano ba? Binabantayan niya yung Lagi na lang ako, parte ng katawan. Lagi lang ako malapit. Ay, nakadati, aros na siya. Ayahay. Napaharanan ko kayo, ha. Ay, saba na ko. Nakabigyo tayo. Bino family, oy. Sumagot, may bawang. Ano yan, aswang? Bawang daw. Nagcamping ka dahil diha, nagpicnic ka. Ako nagpicnic ko gahapon sa garden. Malapit ko din si Jimmy. Congrats. Bakarol TV, thank you. Balik ka tulo. Hoy! Basta po. Balik ka tulo. Oy, sino ang donate? Mapalo daw ni Tata Yorme ang aakyat. Hello, Sis Jen. Ay, hindi pala marinig. Nasa puso mo. Ano? Sino ba to? Jocelyn Santillan, sino ang gusto mong papliko? Sino mainit? Lahat ng kailangan yan. Gusto kasi kahit muni na yan, mapaharangan natin. Oo nga. Akala TV. Aray. Ako, Nico. Oh, Nini-vlog daw. Nini-vlog. Guys, hindi pa natatapos mag-end na ako sa video kasi 13 minutes na. Na lang. Bye-bye na, guys. Migi, lep, set. At least may nagbigay Lep, yes. Mega lang shout out. Please, don't forget to muna si Nini-vlog. like and share and subscribe to my channel. Ang ingay-ingay ko. Hindi ako nanalo, guys. Okay lang. Panalo naman sa puso. Nagtatrabaho po ng mga frontliner or may mga trabaho sa lansangan, Lord. Ipuin niyo po ang lahat ng kanilang naramdaman o karamdaman po, Panginoon. Na sana po ilayo mo sila sa mga kapahamakan, Panginoon. Ito'y aming dinadalangin po. Sa Amen. araw-araw po namin pagsama-sama dito sa Alma Kings. Na sana po ang lahat ng ito, pagdating ng araw ay aming matagumpayan. Sa ngalan ni Jesucristo namin, Panginoon. Amen, amen. Amen. Yan. Sige guys, salamat ng marami. Isa-isahin. Ako po magpapaalam na sa inyo. Ingat pagka tayo may... Love you, Sis Alma. Naglalakad lang. Misa po, pag wala pong masyadong pasaya, nasakay po ako. Pero pag ano po, na pindot po doon sa sa scooter. God, more blessings for you. Yung apps Sis po na Alma's scooter things. na nakaparada lang sa mga tabi-tabi. Oh, mayroon kami dito tayo may. Nandito na si Mauli. Mali. Yan na. Ayan ang tatayo may. Oh, dito pa ako tatayo may. Bolilong, mayaw. Si Molly Apil pa, Bye. oh. Salamat po. Ingat po kayo. Love you all. Ingat po. See you around tomorrow, guys.